Hello! Welcome back to my channel. Sa mga baguhan dito sa channel ko, pakipindot na lang ang subscribe button sa abon ng video at isunod na rin ang notification bell upang sa ganoon is manotify kayo sa mga susunod na mga videos ko. Huwag din kalimutan mag-like, i-share at mag-comment po sa baba. Ang pag-uusapan natin ay kahalagahan ng halik. Pero, uh, ito ay uh, wag naman kayong hali humali kung sino-sino no kasi uh, nakakakuha din kayo ng mga sakit kung basta-basta uh, na lang kayo humalik kung kani-kanino lalong-lalo na kung nakikipag laplapan kayo ng halik kasi maraming mga sakit na nakukuha through saliva so yun so ang tinutukoy dito ay kung sa partner ninyo na alam ninyo na healthy syempre Always intindihin ninyo yung kalusugan ninyo na hindi yung uh, kalibugan kung minsan, okay? Kasi sabi dito, kissing each day will make you more time away from the dentist. Kissing is an art that makes the cleaner teeth and saliva reduces the amount of acid causes tooth decay. So, uh naga uh, nagre-reduce daw yung acid doon sa bunganga natin na nagco-cause ng tooth decay. At siyempre, Uh, kung, uh, kung nire-reduce niya yung mga acid na nagco-causes ng tooth decay, syempre magiging maganda yung uh, ngipin natin. At kung maging maganda yung ngipin natin, ay syempre hindi tayo uh, palaging bumibisita ng dentista. Pero, ang ibig sabihin po nito, ay hindi lang basta-basta yung uh, uh, mag maghumalik kayo kung kani-kanino. Ah... Uh, ang kissing everyday o yung halikan araw-araw ay nakakatulong doon sa ngipin at saka sa bungangan natin kakaso nga lang ay Uh, huwag naman kung sino-sino ang hahalikan ninyo na, uh, porket sinabi ko na nakakabuti yung halikan araw-araw, ay basta na lang kayo makipaghalikan. Hindi naman kasi uh, maraming mga sakit na nakukuha uh, sa pamamagitan ng kissing lang uh, o kay uh, sa true saliva lang. So yun lang po ang masasabi ko and God bless po sa inyong lahat.